Kapag nakakapaglakad na tayo ng 75 meters sa dalampasigang ito, going to panorte tayo. Yan pa mga kapinoy. Ano kukunin nating soda spring like bubbling. Sa lugar na to. Dati isa lang ang malakas na ganitong nabula dito sa dagat or karagatan ng Balayan Bay. Ito bago po ito ata mga kababayan. Ayun oh. No. Yan, titingnan natin yung isa pa. Yan oh. Yun natin isa ito po yung isang malaki na nabula. Hindi pa po yung nabula yung pinicture ko sa inyo dati pa. Hindi ko ito nakita ng mga nakaraan eh. Yan. Hindi ko yan nakita dati. Titingnan nyo oh. Yan. Yan po mga buddy. Yan po buddy, mga kababayan. Hindi ko masabi mga kababayan, pero tingnan nyo naman eh. Hindi yan yung pinicture kong malaki mga kababayan ha? Hindi yan. Ito ay papunta pa lang ako dun sa malaki na bumubulwak. Pero bago pa ako makarating dun, ang dami pang ang dami.
Ito naman ang bubbling, mga kababayan, no? Pa. Ito pa mga kapinoy. Habang papalapit tayo sa pinakamalaking bumubulwak, meron bagang parang umusbong. Ayan. Kung makikita nyo ito, yan po yung sa may kabandang Kalaka area na. Yan. At yung sa may dulong yun, yan yung bundok na yan, bandang Kalatagan na yan. Kalatagan. Yan po ang Balayan Bay, mga kababayan, ha. Yung lugar naman na yan, yan po ay sa may bandang Mabini. Ayan, napaka aliwalas ng ating nung mahangin, medyo cloudy. Ngayon po ay February 22, 2021. Lakad pa ulit tayo mga kababayan. Ito ulit. Ito. Habang papalapit tayo sa pinakamalaking bumubulwak. Ito ba mga kababayan, ano? Ayan. Meron po sa laot, mas malaki pa. Ito, di ko rin nakita ito dati. Ayan, oh. Yan, di ko nakita dati. Yan, yan. Yan, nasa laot na yan. Naliparang ko na yan ng mamaya, drone. Kunan ko lang muna ang footage dito sa ibaba.
ko mga body. Para bagang ayaw kong mag-speculate pero hindi ito ganito dati mga kababayan. Hindi ko na pa mabila ang pupunta ko rito. Lagayan itong ano nito. Yan. Malapit tayo mga Pinoy sa pinakamalaki na bula. Hindi ho yan yung pinakamalaki katabi yan yung pinakamalaki na nabula dito sa Balayan Bay. Ayan o. Yan yung malaki mga kababayan. Yan o. Yan yung pinakamalaking nabula dito sa Balayan Bay. Lapitan natin. Ito na po mga kababayan yung malaki. Yan. Tingnan nyo. Saglit lang mga kababayan saglit lang. Yan po yan mga kababayan. Yan, malapit tayo doon sa may kalaka, ano? Yan, kalaka na yan. Yan. Area na yan. Yan. Sitahin po natin ito sa Miseno. Ito yung pinakamalaking nabula dito sa Balayan Bay. Tingnan nyo naman. Ulit. Pero mainit yan Yung ano ko, pakainit niya mga kababayan. Ayan tingnan nyo yung hindi ng bulaan na, hindi rin, ewan ko na kung ang masasabi ko mga kababayan. Itong kanina sa may laot niya nakita natin na meron pa rin. Ito po ay kung titingnan natin yan. Yan yung Mabini area, yung mga kabulabundukin yan. Gaganin na naman po natin yan sa may bandang San Luis yan, San Luis Batangas. Diyan tayo sa may yan, Lemery area, Kabayanan. Balik ko tayo ulit. Ayan. Ulitin ko, ang petsa natin February 22, 2021. Monday po ngayon mga kapinoy, mga kababayan.
Baba, no? Tapos, kanan, tungo pa. Tapos, kanan na konti. Nalakas ang uso ko. Naman sandali ha. Kanan pa kanan konti. Kanan na konti. Ay, balik na konti. At
Tapos, itungo mo nga, itungo. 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 Wala, sabi nga na. Tapos, kaliwa. Konti-konti lang. Okay, patibayan na yan.